Isang dalagitang katutubo ang nakatira sa bahay kubong ito. Kasama niya dito ang kanyang lolo at lola. Mayroon naman siyang mga magulang at mga kapatid. Subalit pinili niyang tumira sa tahanang ito kasama ang kanyang mga lolo at lola. Wala daw kasing mag-aalaga sa mga ito. Siya ang nag-aasikaso, nagluluto at nagpapakain sa dalawang matanda. Sobrang mahal daw niya ang kanyang mga lolo at lola. Ang dalagita ay nag-aaral. Malayo ang eskwelahan. Pumapasok daw siyang walang baon. Pero kailangan niyang gawin yon. Kailangan niyang magtiis dahil may pangarap siya sa kanyang buhay. Pangarap niya na maging isang guro balang araw. Subalit nangangamba siya na baka hindi ito matupad dahil sa kawalan at kahirapan nila. Kung mag-aral ako para masusuportan ko ang pamilya ko. Balag malisig mo pagkaon, basta may eskwela dyan. Mga kababayan, narito po ang kwento ng kanyang buhay. Dito sa paaralang ito, nag-aaral ang dalagitang si Wina na nasa grade 9 na. Ang batang may pangarap na maging guro balang araw. Malayo ang eskwelahan sa kanilang tahanan, kung kaya't naglalakad siya sa pagpasok at pag-uwi ng paaralan. Pagkagaling niya sa eskwelahan, aayusin niya ang mga abaka. Malaking tulong ito sa kabuhayan ng kanyang pamilya. Dito daw sila kumukuha ng pambili nila ng pagkain at kahit paano ay nakakatulong sa kanyang pag-aaral. Napakasipag ng batang si Wina. Thank you.
Magandang hapon po sa inyong lahat mga kababayan. At ngayong araw po ito ay nagbalik po ulit kami dito sa bahay po ni Wina. Okay. Inabutan po namin siya na kagagaling lang niyang po sa school. Kamustahin po natin itong batang ito. Noon, pwede ako maupo. Hello po, lo. Pa-bless lang. Ayan, napa-bless po. Okay. Saglit lang po ah. Kamusta? Okay lang. Okay ka lang? Okay. Nakita namin yung pagpasok mo sa school at yung malayo po talaga yung nilalakad niya. Papasok at saka pa uwi. Okay. Ano nga grade mo na? Grade? 9. Grade 9. That is third year high school. No? Nakatawa dito sa batang ito ay siya po ay nakakaintindi ng Tagalog. Diba? Okay. Napanood mo ba yung video? Opo. Oh, ano yung masasabi mo tungkol sa video mo? Wala po. Wala. Okay. Speechless. Pero masaya kami para sa iyo kasi maraming natutuwa, maraming humahanga sa iyong dedikasyon para ikaw ay makapagtapos ng iyong pag-aaral. No? Maraming natutuwa. Ang daming magagandang comments na aming nabasa dahil sa kabila po ng kanilang buhay, sa kabila po ng kahirapan, ay pinipilit niya po na siya ay makapag-aral. At hindi po biro talaga sa isang katutubo na yung pag-aaral kasi ang isa sa mga problema nila, syempre yung pera. At kapag wala kang pera, wala kang bound sa school, wala kang pambili ng school supply, wala kang pambili ng kahit ano, affected yung bata sa pag-aaral. Pero ito, pinipilit niya po na makapag-aaral dahil gusto mo maging teacher. So, yung teacher po yung pangarap niya para makatulong sa kanyang pamilya. Okay, pwede pa tayong pumasok doon? O sige, una ka. Pasok tayo sa taa, loob ng bahay nila. Yan. Ingat ka lang sis, baka di mo makita to ha. Ayan. Okay. Nakapananghalian ka na ba? Kumain ka na? Okay, kumain na daw siya. Nagagamit mo ba yung solar? Uh-huh. O, kamusta ang solar? Okay lang. Okay lang? Uh-huh. Ngayon ko lang napagmasdan, kamukha siya ni Raisa May Dizon. Oo nga, ang ganda niya. Kilala mo si Raisa May? Kamukha mo pala si Raisa May. Kasi nung una po natin siyang nakausap, ay nakapangkatutubo dress siya, yung national parang national costume nila, tama. Oh, yung damit talaga nila. Ngayon na nakaayos siya ng kanyang damit, ay ngayon ko na pagtanto na dalagang-dalaga na siya. Tapos kamukha talaga siya ni Raisa May. Okay. Kamusta, nakabili ka ng mga damit mo? Opo. Nasaan yung mga binili mo? Papel po. Papel? Ano pa? Damit. Iyan, bumili ka niyan? Ano, yung mga damit, bumili ka? Okay. Ilan ang nabili mo? Dito po sa... Oo, damit, sa Nina? Meron po sa... Okay. Dito po sa... Patingnan nga natin. Para makita natin yung mga binili niya. O, at dito po sa... Ah, shampoo. Okay. Ah, okay. Bumili po siya ng cream cell. Nakakatawa. Ano pa ang binili? Kaya pa lang ganda ng buhok niya. Ah, ano pa? Yung damit mo nasaan? Ah, ayan. Ah, mga ganyan patingin. Mahilig siya sa ganito. Ah. Wow. Mm-mm. Sis, talo ka niya, sis. Okay, at least meron kaming idea sa mga mahihilig siya sa damit. Anong favorite color mo? Pula. Ah, red. Parang bagay sa kanyang duster ko, yung sinuot ko sa falls. Kaso sa kanya, ibigay natin. Nalaban mo na? Nilaban pa lang. Ah, nalaban pa lang. Okay. Ayan, at least may nabili siya at saka mga gamit. O, may natitira pa sa yung pera? Ano? Nasaan? Binigay mo po sa kong nanay. Ay, binigay mo sa yung nanay. Para? Para may pagkain siya. Oh, pero nagtira kang pambaon mo? May baon ka? Okay, magkano ang baon mo? Ang madami. Saan mo nilagay? Sa balunan, sir. Sa alkansya? Huwag nilang tayong maingi, baka marinig nila. Baka makita nila, no? Inakansya niya. Discipline, masinap talaga siya, sis. Oh, galing talaga nitong bata na to. Mm. Ayan. Kamukha talaga siya ni Raisa, man.
Kaysa na eh. Tapos na ni Itbulaga ngayon eh. Wala mo na nakaok mo na sila. Ito na yung kapatid mo. Okay, meron kami pasalubong para sa'yo. Ipasok ang package. Kaya mo, sis? Liga, sis. Di kaya itong mag-iba, sis? Ayan. Thank you. At, magti-thank you lang po ako from LM Huff ng Sacramento, California. Ayan. Thank you so much po kay Ma'am LF ng Sacramento, California. Doon ba ito galing, sis? Okay, thank you so much. Ayan. So, i-wide mo. Naka-wide. Okay. Ayan, meron tayong mga package dito. Pipili tayo ng para kay Wena. Okay. Anong month malamig dito yung panahon? Mga December? Malamig? Bugnaw? Hindi ko alam, sir. Kanating bugnaw daw ng adlaw. December? Oo, yan. Ah, bagay sa kanya to, sis. Kahit kabagay, no? Try mo nga, be. Suot daw. Suot? Kung bagay sa'yo, medyo malaki. Tingnan natin. Tingnan natin kung kasya sa kanya. Ay, ito pa. Ito sa kanya. Pagkataglamit lang naman. Ah, gusto mo ba yung ganyan? Pwede na, no? Oh, bagay. May binabagayan kasi. Oh, bagay. Magsususot. Pag, ha? Bagay sa'yo pagka yung malamig. Di ba? Pagka, ano, malamig dito. Oh, sige. Oh, next. Oh, tanggalin mo. Ah, ubad mo na to. Palitan natin. Ito bagay din to sa kanya. Pwede na rin to. Oh. Oh, ayan, ito. Bakit ito sa'yo? Oh, ito. Sige, lagay natin dyan. Para may damit ka. Oh, ito pa, oh. Mm. Ay, bagay din sa'yo yan. Sa'yo na yan. Dami kang jacket. Ah, ito medyo malaki na to. Ay, ito jacket, oh. Mm. Ano, jacket ka. Bagay sa'yo yan. Ito pa, jacket. Ay. Sis, bagay? Bagay sa'yo yung jacket. O, kunin mo. Ah, medyo malaki na to. Pili tayo dito ng pwede mong maisuot. Ay, mas bagay to kay Kuya Ellis. Mas bagay tayo sa'yo, sis. Pang... Tingnan natin. Ah, malalaki na po ito. Ayan. Pipili tayo ng mga pwede sa kanya. Ah, malalaki na to. Ah, ito oh, pag may event. Ah, malaki din. Malaki. Sandali. Pwede na may lagay dito, sis? Tingnan na natin dyan. Pilian lang po natin siya. Ito ba? Ah, pwede na rin to sa'yo. O, jacket. O, ito. Ay! Ito oh. Ayan, pwede to sa'yo, be. Mo daw. Ayan. Okay.
Pwede sa'yo yan. Oh, ito pa. Pwede to sa'yo. Yan o, oh, jacket po. Ganda o. Oh. Hmm? Ayan. Oo, oh, yan. Poor jacket. Panlamig. Poor jacket. Ah, ito pang malaki to. Ah, oh, ito pa. Sa'yo na yan. Tingnan natin. Ay, medyo malaki. No? Sige. Ayan. Tapos, tingnan natin. Ano ito? Mga ano na ito. Ayan. Ito, sis. Ayan, ha. Swiss Miss. Para siyang Milo. Para bago ka pumasok sa school. Inom ka nito, ha. Oh. Ayan. Para at least yung pumapasok sa utak niya, mga karunungan, hindi yung kagutuman. Oo. Oh, tapos ito, scramble. Oh, hindi egg ha? Scramble. Ano may scramble? Dili. Scramble. Oh, yung pampatalino to. Pagaling ka na spelling, 'di ba? Halimbawa, spelling ng Petra. Mm. Oh, tapos spelling ng Elyang. Oh. Spelling ng Paulita. Ganon. Pag pinagsama-sama mo, isa lang ang tawag doon. Tres Marias. Natawa po siya. Ito yon. Ito yun siya. Scramble. Para maintindihan mo, kasi hindi pa sila nagkaroon nito. Para pwede mo itong madala sa school. Di ba, sis? Pwede mo siyang madala sa school. Kahit mamaya dalhin mo. Laro kayo doon. Or bukas, sorry. Dala. Ang ganto siya. Sis, may pulburon, sis. May pulburon, sis. Ay, hindi ba ito pulburon, sis? Agaw ka. Agaw ka. Ayan. Ayan. Halimbawa, maglalaro kayo. Oh, dalawa lang kayong magkalaro. Sasabihin. Petram B! Ay, hindi ba? Hindi. Okay. Halimbawa, paunahan tayo makabuo ng... Paano ba ito? Hindi. Oh, buo tayo ng world na... Sister. Sister. Oh, syempre, ano yan? Ang gagawin dito, bunot-bunot, no? Oh, bunot ka. Halimbawa, bunot ka. Oh. Ano ba yung spell ng sister? Ano yan? C. C. Oh, wala namang... Ano yan? Sister. Oh, kailangan mabunot mo letter S. Oh, susunod ulit yung kalaban mo naman. Bunot ulit. Ayun! Oh, nabunot ko. S. Ilalagay mo dyan. Oh. Hanggang sinong makabunot na ang susunod na letra? Kabalo? Okay. Oh, ayan. Pampatalino yan sa spelling. Oh. Para pagka, halimbawa, wala kang ginagawa sa school at ikaw ay naboboring habang iniintay niyo yung teacher, pwede kang maglaro nito. Di ba? Balot muna natin ito. Pulburon. Mga school supply dito. Meron din dito ang sabon. Sis, gusto mo sabon, sis? Gusto mo sabon? Huwag na maglikas papaya ka. Uh-huh. Ha? Bibigyan kita likas papaya. Papaputi. Ito gamitin mo, ha? Oh, ayan, para maganda yung skin mo. Moisturizer naman daw. Ayan, para marami ka ng panliko. Ha? Tapos pag kailangan mo sa school ng pentel pen, may pentel pen. Ha? Okay. Ayan. Oh. Okay. O, tapos, may mga ibang school supply dito pag kailangan mo. Ha? Ayan. Dito, ha? Teka, bibigay natin ito dyan sa mga bata. Yung candy. Ayan. Tapos may mga crayons. Nandyan na rin, ha? Alam nyo, pag naamoy ko yung crayons, naalala ko yung grade 1 ako. Hmm? Kung paano akong inudgood nung kaklase ko sa desk.
kasi masyado akong magaling nung araw. Joke lang. Magaling kasi ako mag-drawing. Nagdo-drawing ako ng mga Barbie doll, ganyan, nalagyan ko ng kulay pink. Char. Ano pa ba nasa ilalim? Ayan. O baka may magkasya na sa yung... Ah, hindi pa to cash sa kanya, malalaki. Doon na lang sa mga lolo mo, kaya sa mga... Ano mo ha? Ayan. Ito Jolens. Huwag mo ibibigay sa bata kasi baka iba to eh, ha? Baka gawin bala sa ano? Oo, malunok ha? Okay, ikaw na bahala dito ha? Ayan. Tapos ito, bahala ka na sa lolo mo at sa lola. Ibigay mo ibang damit ha? Tito, tita, ganon. O, ayan. Tabi muna natin. O, upo muna tayo. Galang po ako. Ito may nagpadala ng tulong para sa'yo. Kay Tita Prosy Birindo Servida, nagpadala ng 5,648. Okay. Tita Pibilab, 4,000. Ate Teresa Eden Joy, 5,000. Okay, itong kay Ate Teresa Eden Joy, ay bali 15,000 ito. So, hahati-hatiin natin to per month. So, ngayong month, mayroon kang 5,000 bibigay namin. The next school, kasi mag-i-end na ito ng July, no? Or ng June. So, the next schooling na ulit yung bigay namin. Like, kailan ba? September? Or September, no? September na ulit, no? Yung 5,000. So, ang total nito, that is 14,648. I know, napakabata mo pa to handle ng ganitong pera. Okay? Pero sabi mo nga, meron kang alkanso. Itago mo, ha? Okay? Ito ay para sa pag-aaral mo. I know, napaka-bright mong bata. Okay, wag mo ibibigay kahit kanino. Okay lang magbigay sa parents, kay Lola. Dahil dito ka nakatira sa kanila para may pansuporta ka kay Lola. Pero never mo itong ibibigay kahit kanino. Okay, sabihin mo, hahanapin ko. Hahanapin namin kung saan ang napunta, ha? Okay, huwag ibibigay kay kuya, huwag ibibigay kay ate, or kahit na sino. Except sa'yo, at okay lang magbigay kay Lola. Okay, kasi bata pa to eh. Malaking pera to, that is 14,648. So, ito naman ay tulong para sa'yo. Ha? Hindi namin ito pwedeng kunin dahil ito ay para sa'yo. So, ang gagawin mo dito, malapit na ang susunod na pasukan ulit. Kasi ngayon napasok pa. Maaring magamit mo ito sa pambili ng bagong gamit. So, ganun na lang yung gawin mo. Kasi siya naman po yung mahilig, babae siya. So, mag-early shopping ng para sa iyong pag-aaral next coming school. Dahil fourth year ka na or grade 10. So, bumili ka ng gamit para pang grade 10 pagkatapos ng school nyo. Dahil mag-i-end ng school na ngayon July. So, by July, bili ka na ng pang grade 10. Bili ka ng bagong sapatos. Bili ka ng bagong damit, uniform kung mayroon. Mga sanina, mga kailangan mo, personal needs mo. Basta importante yung pag-aaral, tapos sapatos. Okay? Then, hahanapin namin yon pagbalik namin dito. Ha? Hahanapin namin kung saan magdinala. Okay, para at least maging malinaw din sa mga parents nila na yung perang ibinigay namin sa iyo ay tulong ng sponsor. Hindi man nila po sinabi sa amin na ina-sponsoran na nila ito sa pag-aaral, pero binigyan nila po kami ng ganitong amount para itulong dito sa bata. So para sa mas magandang paraan na magagamit, gagamitin mo sa pag-aaral. Okay? Okay ba? Okay. Medyo kinakabahan din ako para sa kanya, no? Ano suggestion mo, sis? Ganito na lang. Basta ko lang. Hindi rin. Bigay mo sa... Nakatanda ka lang. Tawagin ang parents. Nay mong mama din? Wala si mama. Papa. Wala. Kuya. Hindi rin pwede sa kuya.
Okay, ganito. Ibibigay ko muna yung ano, yung 5,000, right? 5,000. Yung the rest, keep natin. Then pabalik naman tayo dito eh. Ta para pag yung sa school niya, bilhan na lang. Bilhan natin. Kasi natatakot ako para sa ano mo eh, di ba? Napakabata mo pa para mag-handle ng ganitong pera. Oo, wala siyang guardian, matanda na yung kasama niya. So, gusto ko ma-secure mo. Ito say, 1, 2, 3, 4, 5. Itago mo ulit. Ikaw nang bahala o ilagay sa alkansya mo. Ha? So, galing yan kay Tita Prosy Berendo Servita. Yung 4,000, galing kay Tita Pibilab. Kay Ate Teresa Edenjoy yung 5,000. 1, 2, 3, 4, 5 ay nasa sa akin po. I-note natin. Babalik kami dito ulit. Siyempre, babalik pa naman. Tago mo to, ha? Tapos, pagkain si Lola. Okay, tas baon mo, ha? Okay. Pag may natatanggap kang pera, ang isip mo ay yung mga hindi dapat bilhin, wag muna. Okay, tapos, wag mo isipin na kapag binigyan ka na, hindi mo nagagawin yung ibang bagay. Yung pagiging tamad. Oo. Kailangan maging masino pa rin. Isipin mo, ha? May mga taong handang tumulong para sa iyo para maibigay yung pangangailangan mo, no? Ang isusukli doon ay kabutihan at pag-aaral. Gets mo? O malay mo, sa pamamagitan nito ay may mag-sponsor talaga para sa iyong pag-aaral. Ha? O for the meantime, yung mga allowances na ibinigay, may bigay akong 5,000, yung natitira po ay nasa sa amin. Ha? Kasi nangangamba talaga ang mga kababayan eh. Baka hindi maano yung pera. Napakabata pa nito. O yung surroundings, yung paligid, hindi safe. Kung mapansin nyo, yung bahay po nila ay talagang hindi talaga sa safe para sa katulad niya. No? Pag natutulog kayo saan? Dito, o itamo. Yung paligid. Bukod sa pag-aaral na makapagtapos ka, ano yung pangandoy mo pa? Gamit? Ano pa? Maayos po yung bahay namin para kami hindi kami mahirapan sa pagtulog dito sa bahay. Thank you po sa pagtulong ninyo sa akin at maraming salamat po. Harapin ko po ang mag-aaral pa ako ng mabuti at gusto po ako makamit yung pangarap ko. Okay. Sige po mga kababayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po ulit sa nagpadala ng package kay LM Hoff ng Sacramento, California, USA. Thank you. At mayroon po kasi dito mga candy dahil ang dami pong mga batang nagaantay sa amin sa labas. So, bibigyan namin. So, ibabawas ko lang si ano para at least kuha kang candy. Ayan. Hindi kasi ito maganda sa ngipin, makakasira. So, para maging masaya lang yung mga bata, bibigyan natin sila ng Chupa Chups. Ayan. Madami kasing nag-aantay. Marami tayong fans sa labas. Tikman lang natin ang Chupa Chups kung masarap. Lami, giyod. Tikman mo daw. Lami. Lasang albatros. Uy, hindi. Dito, albatros. Ano ka? Kasi nung bata ako, favorite kong candy, mga kababayan. Leps. Para. Hindi yung rights. Leps. Left, hindi yung rights. To the left, to the right. kasi nung mga bata kami, ano lasa? Leps. Sarap, no? Cheers tayo. Ay, di! Huwag ganun! Para maingat si Peter Paul, bigyan natin. Ayan. Bigyan mo si Peter Paul. Petra, oh. Oh, tingnan mo siya kung paano kumain ng lips na candy. Hindi man pwedeng wala si sister. O, sige, tikme. Ang candy. Lamig yun. Oh, hindi kasali yan! Hindi, yan lang.
Walang karte artist yun. Sarap, cheese! Cheese skin tayo, sis! Stage gift rotation tayo. Oh, counter! Clock one! Ayan, kung sila po ay nagmamama, ito naman ang aming mama. Ang tawag papa po dito ay papa. Papa. Mm. Refreshing. Sarap. Marami pong salamat. Thank you so much po sa inyo na mga kababayan. God bless po everyone. I love you all. Bye-bye. Go na, sis. At thank you. Bye-bye. So marami po tayong candy. Pamigay natin sa bata. Oh bata, hindi ka. Oh huwag kang aalis sa tayo nyo, ha? Oh dyan lang kayo. Lalapit ako, ha? Oh, huwag kayo aalis sa tayo nyo. Dyan lang, ha? Para hindi tayo magkagulo, oh. Ayan. Oh, okay, hindi. Akin na kamay. Kamot. Oh, kamot. Oh, candy. Oh, ayan. Oh, huwag na kayong umalis sa posisyon nyo. Lahat kayo ay magkakaroon ng candy. Ikaw. Ikaw, kay hindi. Ikaw, kay hindi. Hindi ikaw. Ikaw, kay hindi. Ikaw, kay hindi. Ikaw. Huwag kayong aalis sa pwesto. May bibigay pa ako. Sino pa walang candy? Dali. Sino? Ano kinabo si Mat? Ikaw? Ikaw pa? Lang. Ikaw mo kayo ng... Yan kasama ko ito dun sa package eh. Yan sa'yo. Ikaw. Asan na wala? Sino pa wala? Candy. Minsan lang kakain ng candy, kasi hindi malandasan ngipin niya. Para matik lang nyo lang yung candy. Sino pa walang candy? Ito masarap to para sa'yo. Ikaw. Lollipop. Ayan. Ikaw, sino pa wala? Ikaw. Ayan. Ikaw, wala ka pa? Kain na dyan? Dito naman tayo. Ikaw, baby pie to. Ayan, maliit lang. Ayan. Sino pa wala? Sino pa? Ayan. Gamay, rabata. Ikaw, gamay? Dako. Ayan. Dito dito. Dito tayo. Uy! Ganun lang kamay. Dalay din agad ng kamay. Ganun na, ganun. Ayan, ikaw. Ayan, ikaw. Candy. Ayan, mga bata. Ayan, ikaw. Ikaw. Ayan. Sino pa wala? Ikaw, dalagita. Sino pa? Yan o, baby. Baby pa yan, baby pa. Sino kawalo? Yan o. Pasayang to. Magamit. Gusto mo pa. Ayan, nasa iyo, ha? Yung mga tigulang. Maliligat na. Kawawa yung mga bata dun sa baba. Yung lollipop. Lollipop. Ayan. Ito ang gigito. Kamanarag ito. Lollipop.